Ayun no. Good morning mga boss, magandang araw sa inyo. Dahil wala akong maisip na content, naisip ko sa inyong i-share na lang ano bang ginagamit kong helmet at anong ginagamit kong action cam. Ano lang tayo, mahirap lang tayo eh. So ang action cam natin, i-share ko sa inyo hindi siya ganun kamahal. Low end lang, mid-range lang. Pero sa quality naman ng video, okay naman. So, papakita ko ang helmet ko. So, pansin nyo naman kay YT NFR na Pirate version 1. So, meron siyang medyo full setup na siya. Meron na siyang spoiler, naka-lens, naka-buttons. Pero syempre hindi yan malaga. Mahilig lang talaga sa KYT. May vendetta din ako dahil ko lang yung kalimitan kong ginagamit na helmet. So papakita ko sa inyo kung ano nga ba ang setup ng aking camera. Okay. So kung mapapansin nyo, eto ang camera ko lang ay SJ6 Legend. So hindi ko siya nilagyan ng waterproof case, pero kalimitan yun ang gamit ko. Tapos naka hang chin mount siya, yan, hang chin mount. Tapos ang gamit kong cable sa mic ay combo cable from M3. Search nyo na lang. Kagandahan kasi sa combo wire, pwede kang magsaksak ng cam tapos pwedeng sabay sa charging. So kung long ride ka, may nakaabang talaga siya for charging. Pwede mo i-connect sa power bank mo, then pwede mo ring connect sa mga battery charger nyo ng yung mga CP holder nyo sa motor. So yan nga. Tapos yan sa loob. So ayun. Bali yan yung loob. Hindi, ito yung mic. Ito yung mic. Mapapansin nyo. Tapos pinaikot ko. Alam naman na natin yun. Tatanggalin mo lang tong yung padding. Papaikot dyan. Tapos dito. Tapos ito yung mic. Kita nyo ba? Tapos ang mic natin, ang dulo ay naka dead cat. Ayan. Yung dulo niya naka dead cat. Ayan. Kung mapapansin nyo. So in order ko yan sa Lazada. Ayan. Para ma-lessen yung wind noise. Napakaingay kasi pag natakbo ka ng medyo mabilis. Yan. Minsan lilipat mo sa kabilang helmet. Sarap ipuin. Yan. KYT NFR Pirate, tapos SJ6 Legend with combo wire with generic lapel mic. Then yung pinaka mic nya, yun ang pinakamalaga, lagyan nyo ng dead cat. Dead cat. So hindi naman siya katama sa bibig nyo. Minsan ramdam mo yung balahin nito. Siyempre nakaano ka naman, nakabuneti naman tayo nakamas naman tayo. Ayan. So yun lang, sinishare ko lang sa inyo. So mahilig lang talaga sa KYT yun, iwas cake. Doon sa group nila, iwas cake din ako minsan doon. Tapos yun, dalawa, meron pang vendetta. Then plan ko rin bumili ng bago nilang TT course. Wala pa akong, hindi pa ako makapag-decide kung kung ano ba ng TT course to, kasi pirate.
Yon, Vendetta. Yung TT course, di ko pa alam kung Dalla Porta, kung ano pa ba ang pwedeng ano. Pero feeling ko yun na. So mamaya, try natin kung makakapag rides tayo sa labas kasi nga ECQ. May bibilin lang ako, try kung gamitin to para makita nyo kung okay ba yung wind noise. Pero try lang natin ha, hindi ko may pangako eh. I-edit ko na lang tong video, kung hindi, tatanggalin ko. So, ayan na. Good luck mga boss. So, ayun mga boss. Eto na. Nasa kalsada na tayo. Tatestingin natin yung combo wire with microphone na may dead cat. Ang combo wire ay from M3. So marami ng review na okay, pero syempre iba yung tayo mismo yung magre-review. So eto, try natin kung hangin, kung may wind noise pa ba. Titingnan natin kung makakaratra tayo, kaya lang dami sasakyan eh. Ay, kaya pala. So, ang dead cat ay from Lazada. Mura lang yun, wala pang 100, kaya lang lalampas ng 100 kasi may shipping. So, siguro gastos ka ng 140 kasi parang 19 dead cat, tapos yung shipping ay 40, kundi 40-50. Laguna area kasi ako eh. So ayan, so hindi na tayo pwede dyan kasi ECQ, babalik na lang tayo. So try natin rumatrap. Yan, ikot lang tayo. So ayan na. Kamusta nga pala ECQ sa inyo mga boss? Stay safe lang kayo, iwasan lumabas. Huwag na lumabas kung hindi kailangan. Ako nalabas pag bibili lang ng pagkain. Yan, bibili ka sana ng ano eh, ng gamot ko eh. Medyo for maintenance na tayo. Ayun. So ito na ha. So natakbo na tayo ng ano, medyo mabilis-bilis na takbo natin. Natakbo na tayo ng 80 to 90. Ayan. Tingnan natin kung ma-wind noise pa. So yun mga boss, sana maganda yung kinalabasan nung atin test. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, baka naman patindot na lang yung subscribe. Subscribe button, syempre pati damay nyo na rin yung ano, yung bell, para naman pag nag-upload ako ng bagong video, syempre para malaman mo eh, di syempre mapapanood mo yung next video ko. So yun guys, maraming salamat. So inabot pa tayo dito sa stoplight. Basta stay safe lang, hindi natin kailangan lumabas. Huwag na lumabas. Pag sinabing bibili lang ng pagkain, bili lang ng pagkain. Wag nang gumala, wag nang tumambay. Kaya kagaya nito oh, buti pa sila mapera. Red ribbon ha. Samantalang tayo, tinapay na ano lang. So hindi naniniwalang nahihirapan sila. Merong nahihirapan pero hindi lahat. Ayan, nakita nyo naman, no? Pinipilahan. Ayan, lalabas ka. Ang dami niyang dala, di ba?
So mainit ngayon, hindi ako nag-jacket eh. Pero umaga pa lang eh, mainit na talaga, summer eh.